Good morning mga Lodi, mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa entrance ng Encanto Falls. Isa ito sa magandang falls na pupuntahan natin dito mga Lodi sa Libmanan, sa Camarines Sur, dito po sa Kabikulan. Ito po mga kaibigan, mga brother, ang entrance fee sa adult po sa daytime 50 pesos. Sa PWD, senior citizen po 40 pesos. At sa night time naman po sa adult 70 pesos. Sa senior po 60, tapos yung 5 years old po pababa libre po yung bayad. Mula po doon sa may gate mga lods, mga kaibigan, maglalakad po tayo ng halos mga 50 meters po pababa papunta po rito sa may paanan po ng falls. Tapos makikita nyo na po dito yung mga cottages na pwede nyo pong upahan na 300 po per cottage. Tapos dito po makikita nyo na rin yung iba pong magandang view pagdating nyo po rito sa baba. Sana po tapusin nyo po yung video na to kasi makikita nyo po talaga yung pinakamaganda nandun po sa bandang gitna at saka dun po sa pinakataas po nitong falls na to mga lods. Pakipanood po hanggang sa dulo mga lods, mga kaibigan. Shoutout po sa mga kasama ko dito ngayon sa Encanto Falls. Ito mga kasamaan ko sa ospital, tapos kumpare ko tsaka kumare. Ito mga lods, nakikita nyo yung kabuuan ng Encanto Falls. Talaga naman na napakaganda. Dito pa lang po yan sa baba. Welcome, Encanto Falls. Uy, masama man lang sa ano nyo. Oh, shout out! Shout out kay Boss Kalay! Sa tingin ko po mga lods, hindi pa to na-discover masyado tong Encanto Falls kasi sa ngayon ko konti pa lang po yung mga pumupunta. Pero sobrang ganda pag nakapunta kayo rito, talaga naman mamamangha kayo, sobrang ganda ng lugar. Isa na naman mga lods na biyaya ng ating kalikasan na sobrang ganda. Talagang ibang klase talaga dito mga lods. Dito lamang po yan sa may Bicol, sa Libmanan, Camarines Sur. Ibang klase talaga ang ating Panginoong Diyos, talagang sobra. Binigay niya sa atin para ating masilayan, ating maramdaman ang kanyang napakagandang gawa. Sobrang ganda rito mga lods, talagang mag-enjoy kayo. Hindi lang kayo rito mamamangha sa ganda, kundi talagang nakaka-relax, nakaka-enjoy. Lalo yung lagas-las ng tubig, yung magandang kalikasan, malalaking puno. Talagang grabe, ibang klase lods ang ganda rito. Eto mga kaibigan, yung mga kasama ko nag-enjoy sila habang dumadala yung tubig sa kanilang katawan. Talaga namang napaganda dito. Itong mga bato na to mga lods, hindi ko alam kung bato talaga to kasi hindi siya madulas. Kahit na sobrang lakas ng tubig, hindi ka madudulas. Kaya talagang maganda rito umakyat, papunta rito sa may taas kasi hindi ka talaga madudulas sa mga dinadaanan mo. Pero kailangan syempre mag-iingat pa rin tayo mga lods kasi medyo malakas yung agos ng tubig. Kasi sa sobrang taas din ng pinanggalingan ng tubig na to mga lods. Kung saan saan siya, ang daming falls dito mga lods. Kung saan saan dumadalo yung tubig dito. Hindi lang naman dito sa isang daanan talaga. Ayan o, sa kabila pa siya, mayroon pa siya mga lods. At kung saan saan pa talaga nagkaalat ang falls dito. Nagkaalat yung tubig kung saan saan sila dumadaan. Pati tuloy ako mga lods, nalilito. Kasi ang dami kung saan saan talaga nagkaalat yung tubig. Kung saan saan dumadaan. Kasi sa ibang falls kasi halos isa lang yung dinadaanan nila mga lods, pero dito tingnan nyo naman halos kung saan saan lang talaga dumadaan yung tubig. Dito po mga kaibigan, mga lods, kung saan kayo tumingin talagang halos doon sila dumadalo yung tubig. Ang sarap dito maglakad mga lods, talagang hindi siya madulas ang bato. Kahit paakyat kayo, talagang grabe. Kahit saan kayo lumingon, ang daming tubig kung saan sila lumulusot. Talagang nakakalito kung saan talaga. Kaya ako talaga sobrang litong-lito na mga lodi. Kaya pasensya na po kayo, nalilito talaga ako. Pero dahil sa sobrang ganda ng lugar, talagang grabe, nakaka-amaze talaga. Ibang klase talaga si Lord magbigay sa atin ng kagandahan. Hindi lang natin napapansin pero talagang nagkaalat sa atin ng biyaya na binibigay niya para sa ating lahat. Sobrang salamat po Lord dahil pinakita niya sa amin ang ganito kagandang lugar. Kaya mga lods, mga kaibigan, kung sakali man madalaw kayo rito sa may Kabikulan,
Kung sakali man uwi kayo, galing kayong Maynila, nasa boundary lang po siya ng Sipukot at saka Libmanan. Pagdating nyo po dun sa may welcome to Sipukot, sa may pakurbang lugar mga lods, sa may paliko, papasok siya pa kanan, pero kailangan magtanong-tanong kayo mga lods kasi wala siyang signboard kung saan yung papunta yung Encanto Falls. Kaya, pero pagdating niya dun sa lugar na yun, sa may Sipukot o kaya sa may Libmanan, ipagtanong nyo na lang kasi kilala na to, ituturo na sa inyo papunta rito mga lods. Eto mga kaibigan, pagdating nyo dito sa may gitna ng falls, ng Encanto Falls, meron sila rito mga mesa at saka upuan na pwede kayong kumain, mag-inom, pero pinapayagan naman dito ang pag-iinom, pero syempre wag natin tatapon yung mga basag na bote, yung mga basag na baso, kung ano pa man na nakakasira sa mga yan sa may tubig, itabi lang po natin. Tsaka yung mga kalat po talaga natin ipunin at ilagay sa tamang lugar. Shout out sa dalawang lovers. Ganda no sir? Oh. Eto mga kaibigan, nandito na ako sa may taas ng falls. Talaga naman pagdating nyo rito, talagang sobra kayong mas lalong mamamangha sa sobrang ganda ng lugar na to. Napakarami talagang daluyan ng tubig dito mga lods, kung saan saan. Tapos ito yung medyo mataas na falls dito mga lods. Pero meron pa daw to sa pinakataas, pero di na kami umakyat kasi medyo medyo delikado yung daan. Di naman delikado, pero syempre mas matarik. Kaya dito na lang muna kami sa pinaka last stop namin. Pero dito talaga mga lods, makikita nyo sobrang ganda ng lugar. Ibang klase. Marami na ako napuntahan ng mga falls, pero sa tingin ko ito ang pinakamaraming daluyan ng tubig. Isa sa pinakamaganda mga lods. Talagang katangi-tangi ang kanyang ganda. Tapos hindi pa ganoon karaming tao ang pumupunta. Kaya talagang kung sakali man gusto nyo talaga rito mag-enjoy, lalo yung gusto nyo yung mga ganitong kalikasan, dito kayo mga lodi sa may Libmanan, Encanto Falls. Kukunti lang ang tao, kukunti lang ang pumupunta, tapos talaga mag-enjoy kayo. Pwede pa rito overnight. Maraming salamat sa iyo, Porty, sa suporta. God bless po sa ating lahat. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood. Maraming salamat po muli. Ingat po tayong lahat. Ride safe.